Hello, good morning. So, dito tayo sa Hello, good morning, Phillip Island. So, dito tayo. There's an ATM. Ito yung grandstand section. Ito yung sa main street. We want some hot coffees here. Ito na yung GP Expo. Pasok tayo sa loob ng GP Expo. So featuring Honda and Alpine Star. Then the seats. Yamaha. Between the factory and that one. Basically, they all say that it's a bit hard to see, basically. Ito yung Aprilia side. And yung mga gears. So, marami dito mga gears. Yeah. Sobrang lamig talaga. Hanap tayo ng MM93 na hanapin natin yung section ni Marc Marquez. So mag-i-start na yung Moto2. Hinahanap ko lang yung magandang spot. Ayun, palabas si si Alex Marquez. Ito yung pinakamagandang spot. The race, it must be, well, as Florian was saying there, something with perhaps how the water's delivered on circuit. So red flag, kakadaan lang nila Rossi at Marquez, pero nag-red flag eh. That's an interesting one. Ano yun? So windy and because it's raining as well. So napakalakas ng hangin, sobrang windy ngayon. MotoGP na pero tumawag sila ng red flag. Lumipat yung message board. Hanapin natin yung overtaking spot or overtaking session. Just coming out of the southern view on the approach around Stoner Corner and into turn 4. Cal Crutchlow and Fabio Quattaro sitting up there because we've got heavy wind and now a bit of
yung hangin dun sa first turn. So di tayo before ng first turn. Tsaka nung ano, paglawas nila sa pit. So, napakagandang experience talaga makapunta dito. So, first time ko makanood ng MotoGP or any other race for that matter. So, first time ko manood. Grabe experience. As in, lagi ako nanonood sa Clark ng mga Pirelli Cup natin. Pero, iba to eh. Kakaiba. Siyempre, para sa mga riders katulad natin, ibang-iba talaga ito. Makikita nyo dito sa engine nila, may mga turns, hindi sila nagda-downshift. So, hindi sila nagda-downshift. Parang nagto-close throttle lang sila ng konti while approaching the turn, then full blown pa rin. So, at least mga 200 plus yung speed nila on the corners. Grabe yan. Tapos sobrang lamig pa. Grabe, tingnan yung mga tao hindi sila. So, eto yung overtaking part yata eh. So, gusto ko pumunta dito. Check natin. Hindi pa. Entering, pag-entry pa ng corner to. Lipat tayo. 399. Tapos, ito pa yung problema ko ngayon. Nagpahatid ako dito, pero mamaya hindi ko alam kung paano ako aalis dito sa Phillip Island. Kasi wala naman yung regular bus stops dito. Dahil isang malaking farm lang ito talaga eh. Isang malaking bukid, tapos nandito yung racetrack. So, paano ako aalis? Siyempre, kailangan ko bumalik sa Melbourne. Tapos by Sunday, diretso ako na. Ito. Let's see. Parang Moto2. Warm up. So, break muna tayo. Kasi umuulan, nag-red flag. Nag-red flag kasi umuulan, so coffee muna. So, coffee mode muna tayo kasi umuulan. Tsaka sobrang lamig na talaga. Lalakad tayo. May aksidente. So, medyo makulan. Red flag. Siberia. Now, are you Mrs. Sakis with Simon?
50cc yata to eh. Ito yung parang Honda Challenge nila. So yung 50cc dito siya to. Hindi ko lang alam kung may bayad o wala. Anyway, may magandang upuan pala dito. Sayang. Pero mukhang mga usually kasi may mga IDs. Kaya pwede sila dito. So dito parang nanonood ka lang din ng cable with sound effect nung nasa likod. Kasi sa likod nito yung racetrack. Tapos may mga merchandise ka dito. So uwi na. Tapos na yung qualifying. Gusto ko nang maaga kasi hindi ko alam kung saan ako bababa. Basta Melbourne from Phillip Islands. So feeling ko mga 2 hours and a half to. Dito exit na. So bukas ang official race. Alright, bukas na ulit. See ya!